Hello, ayan good evening everyone. Magandang gabi, magandang gabi, magandang gabi. Ayan, pa po ako ng live po natin, teachers. pa po ako ng live natin. pa po, pa-share, pa-share, pa-share. Ayan, good evening, good evening, good evening, good evening po sa lahat. Good evening, magandang gabi, magandang gabi po, magandang gabi. ayan, hello, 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 hello. Ayan, magandang gabi, magandang gabi. Ayan, kumusta naman ang preparation for long uh, vacation? Ayan. <laughs> Hindi siya long weekend. <laughs> Ayan. Mahaba-haba yung bakasyon natin ngayon, ano, next week. Ayan, the whole week. Ayan, kumusta ang preparation? Ayan. Good evening, teachers. Good evening po. Good evening, good evening, good evening. Magandang gabi. Pa-share po ako ng live po natin. pa po ako ng live po natin, teachers. Pa-share po ako ng live. Ayan, pa-share po, pa-share po, pa-share. Ayan, hello, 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 hello. Ayan, pa pa ako ng live natin, teacher. Pa-share, pa Hello, magandang gabi. Thank you, Sir Seppi, dahil sa panood ko sa live drill nyo. March 19, 2023, LPT na ako. Ayan, pa-shoutout po, sir. Ayan, teacher Edul Pingay. Ayan, congratulations po. Ulit, ayan, sige po, sige po. pa pa po, teacher. Pa-share, pa share Good evening po, sir. Teacher Jerry Balansag Zandag Omblero. Ayan, Teacher Cherry, Lord Perezores, ayan, Teacher Jean soles uh, or Solace or uh, sorry uh, sorry Teacher, ayan, Teacher Ravelin Cuyos, ayan. Good evening po, good evening. Magandang gabi, magandang gabi po sa inyo. Ayan, magandang gabi, magandang gabi. Sige, wait lang po natin yung iba, teachers. Wait lang po natin ng iba. While waiting po, teachers, ito po yung Prophet and Janet coaching natin. Mayroon na naman po ulit tayong coaching ngayong Saturday, Sunday. Recorded po yan, teacher. Ayan, 500 pesos lang po ang down payment ko. Or kung gusto nyo, i-full payment nyo na pong 700 pesos hanggang final coaching na yan ng March po. March 2024, Janet and Proof Ed. Ayan, kung may majorship ship kayo, pwede naman po ah, habol lang kasi January pa mag-start yung ano natin. Ayan, sige po, i-message nyo lang po ako, Teacher Julius, uh, Chris, Riaso, ayan. Pa-message nyo lang po ako, Teacher, para po sa ano, para po uh, sa details po kung paano sumali. Ayan, ngayong Saturday, Sunday na naman ulit. Ako at saka si Coach AJ naman po ang magko-coach ngayong Saturday, Sunday. Ayan, sige, sige. Ayan, mahaba-habang kulitan ngayong weekend po, ngayong weekend. Ayan, sige po, good evening, good evening everyone. Ito po, yung 500 pesos yung mga nagtatanong, down payment lang po yan kasi that's for regular coaching po na ginagawa natin ngayon hanggang March yan. Pag, seven, na pag 700 naman po ang babayaran nyo, which is the full payment, kasali na po ang 14 days na final coaching dyan. Asana, saan pa kayo dyan, di ba? One-time payment lang po yan, teacher, for Proof ed and janed, uh, 700 pesos po. Kung hindi pa po kaya ng budget, meron po tayo sa uh, 500 lang po muna, yung regular coaching pa uh, lang po ang pwedeng yung ano uh, uh, natin. Kasama na po diyan sa regular coaching natin uh, as 500 pesos kasama na diyan ang uh, monthly evaluation mag-start ngayong November, monthly evaluation yan, ha? na. Ayun, uh, Prof Eden Janeta po's uh, pag ano naman kayo, pag 700, kasama na yung final coaching na 14 days, may pabaon sessions na tayo. At mayroon naman pong pre-board. Ayan. Tsaka yung pre-final natin na puro ano po, uh, run-through. Ayan. Good evening, good evening. Sige po, start na tayo, start na tayo, start na tayo. Pa-comment dyan ng hashtag March 2024. Ayan. Hashtag March 2024. Hashtag March 2024 let. I'm sorry. Hashtag March 2024 let. And then space your name, LPT. Ayan. Pa-mention po. Yes po, mas maganda yan. I-mention natin yung mga friends natin, yung mga classmates natin. Ayan. Para sa live session na ito. Okay, sige. Hashtag March 2024, let. And then space your name, LPT. Ayan. Sige po, sige po. Para makapag-start na tayo. Para makapag-start na tayo. Ayan. Ayan. Sige, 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 sige po. Ayan, magandang gabi, magandang gabi. Wait, shout out natin yung mga ano, yung mga nag-share. Ayan, wait lang po. Shout out natin yung nag-share. Ayan, good evening sa inyo, good evening po, good evening, good evening, good evening <laughs> Ayan, Teacher Cherry Lord Pe uh, Perezores and Teacher Jerry Balansag Zantag Oblero, dalawa lang. Ayan, maraming maraming salamat po Pag-share, ayan Sige, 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 sige Sige <clears throat> Ayun, ayun, ayun. Marami-rami na yung ano, gustong magkaroon ng tatlong letra sa sa pangalan. Ayun, sige nga, sige nga, palagay pa ulit ng ano, pa, ng tatlong letra sa pangalan ninyo. Ayan. Oh, thank you so much, Teacher Mark. Ah, delehen sobrikari, Ayan. Ayan, sa mga nagme-mention ng ano, nagme-mention ng mga friends. Okay, sige, sige, start na tayo. Start na tayo with our first question. Question number one. Question number one, I saw her blank Xmas. Ayan. Number one tayo. Number one. Sige nga, paano dyan sa number one natin? Number one. Pakiin po ng sagot niya sa question number one. Paano ha? Palagay ng question number and the letter of your choice. Ayan, good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. Hello, hello, hello. Yes po, magandang gabi, magandang gabi, magandang gabi po sa lahat, magandang gabi. Number one, sige. Comment. Ayan, sa number one. Number one tayo. Number one. Sige, sige, sige. Ayan, number one. Budol ba kaagad tayo? Sa number one, budol ba kaagad tayo? Ano na? <laughs> Ayan, sa number one, budol na ba kaagad tayo? <laughs> Ayan! Hala, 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 hala. <laughs> Ayan. Konti lang yung matapang. Konti lang yung nakita ko matapang sa question number one. Hala. Yung, yung, yung nag-live ako one, sabi niya, ano, hala, unang question pa lang, tumba agad. <laughs> Ayan. Konti lang yung nakita ko matapang sa question number one. Ayan. Konti lang ang matapang sa So number one, pero maraming ano, <laughs> matapang din ang letter B, ha? <laughs> okay, ayan lang. Tamang sagot sa question number one, ya! Yeah. <laughs> Una tanong, tumba agad! Hmm, ayan. Sabi ko sa inyo, di ba? Konti lang yung nakita kong matapang sa question number one. Letter C tayo dyan. Ayan, letter C at Christmas. I saw her at Christmas. So, when I say, at Christmas, specific time of the day, di ba? Sinasabi ko yan. Pag, pero pag ganito nga, teacher, wala siyang day, Christmas lang, uh, we are referring to a specific time, certain time, specific time during that day. Pero wala kasing, uh, walang tawag na, walang day or date, di ba? So we say, at Christmas. Okay? Ayan, hala, nakakaba na naman po kayo, na teacher. <laughs> okay, ayan, afatay, tumba na. <laughs> Ayan. At Christmas we say at Christmas because we're referring to this one at a certain time during Christmas. Okay? Ayan. Ito yung sinasabi kong uh, dapat Ah, uh, on sa number 2. Ayan, sinasa pag, sa number 2, on oh, haga tayo diyan, 'di ba? Kasi may day na tayo, okay? Ayan, pag Christmas Day, uh, New Year's Day, ayan, on na tayo diyan basta may day or dates or on Monday, on Tuesday, on January 10 ng mga ganun. Pero pag sinabi natin Christmas lang, okay? Ayan, so we, we are using at for that because we're referring to a certain time during that uh, ano po, day. Okay? Ayan. <laughs> Ayan. Awit, ligwa kagad. Tumba agad. <laughs> Sabi ko, di ba, konti lang. Actually, dalawa lang yung sumagot ng letter C sa question number one. Okay? Ayan pa. Ano tayo dyan, ha? At Christmas. Ayan. Certain time. <laughs> Okay? Ayan, sige. Paano tayo dyan? Screenshot? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Number 2, pa-screenshot din. Of course, may day na tayo dyan. Day. So, on na tayo dyan. Ayan, klarong-klaro na, okay? Ayan. Pa-screenshot agad tayo sa question number two. Ayan. sige, number three tayo. Number three. Ayan, sige ha. Sunod-sunod pa ng ano ha. In unison talaga ang sagot ha. Ayan. sige, number number three. Number three. which of the following is correct she put on her makeup she put on her uh, she put on her makeup she put on her jacket she puts her jacket on or she puts on it Nakakahawa po yung tawa niyo po, siya. <laughs> ayan, tawa lang tayo ng tawa. Ha? <laughs> Pero huwag kayong tumawa mag-isa dyan. Baka pag may dumaan. <laughs> Sige, number three, number three. Ayan, ayan. In unison na naman. In unison na naman. <laughs> Ayan, konti lang yung nakita kong matapang ulit sa number 3. Konti lang yung matapang sa number 3. <laughs> Ayan. Ay, sorry, sorry. Dapat meron yan. Sorry. Ayan. <clears throat> konti lang ang matapang sa number 3. In na naman sila sa letter C. Ayan, ayan, ayan. Ala, final na yan. Final na. Sigurado na kayo dyan. <laughs> na trauma. <laughs> na trauma. ayan, traumatic ba teacher? <laughs> question number three. Ayan, question number three. Ayan. May sumasagot talaga ng letter C. <laughs> <laughs> Ayan. Pag sin sinabi kong hala, inyo ni na naman sa letter C, biglang A, B, D ang mga sagot. <laughs> Final na yan? Final na yan? Sigurado na yan? <laughs> Ayan. Sige. Okay. Ang tamang sagot sa letter or number 3 is... ay. <laughs> bigla yung mga sagot, biglang, uy, letter C, ay, ay, wait, wait, sir, letter B ako. Ay, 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 letter A pala, sorry, sir. Sige, ayan, sa number 3, ang tamang sagot ay letter C tayo dyan. Ayan, mga walang ano, hindi loyal, ayan. Ayan, di loyal nagsi ano nagsitaw ito nagsiliparan sa ibang letra Ayan, letter C tayo diyan ay ay ala Okay, bakit si letter A mali? Of course, subject natin singular tapos plural yung verb. Same with letter B. So wala na tayo dyan kay letters A, B. A, A at saka B, di ba? Ayan. Tapos, bakit si letter D mali? Kasi, dapat teacher, uh, <clears throat> pag noun or I mean I pronoun, uh, sa phrasal verbs, ano yung mga phrasal verbs? Ayan. Pag mga phrasal verbs like this one, pag pronoun, ayan, pag pronoun teacher, dapat ilagay natin yan siya sa gitna. Si, uh, so, so, para maging tama siya, so we are going to say it like, she puts it on. Okay? Ito yung tama. Okay? Pag, that is only true pag pronoun siya. Pag pronoun lang ha, pero pag noun, pwede natin siyang ilagay sa labas or sa loob. Okay? Pag noun, pwedeng uh, put her makeup on. Or we could say put on her makeup. See? Ayan. ba? Diba? Put on. So, nasa gitna yung uh, her makeup. Tapos, here naman, put on. Tapos, her makeup nasa labas. Ito siya pag noun. Okay? Tandaan natin yan ha. Tandaan natin lang. Ayan ha. Pag pronoun, sa gitna siya ng phrasal verb. Pag noun naman, pwede siyang sa labas, pwede siyang sa gitna. Okay? Ayan. Sige. Pa-screenshot ako, teachers. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Number 4. Ayan. Number 4 tayo. <laughs> sige. Sige. Ayan. <laughs> Number four. Sige, ano mga sagot? Oy, wag mo hayang sumagot, ha? Ayan. <laughs> di ba? Ayan. Minsan nag, of course, ayan, may maling sagot, nagka, na sumasagot tayo ng mali, pero at least di ba natututo. Ayan, number four tayo. Sige nga, sige nga. Number four, number four. Number four, number four. Ayan, A, B, A, B ang mga sagot din. A, B, A, B, A, B, A, B. Ayan. Ano nga ang sabi ko sa inyo? Ayan, sa mga nanonood ng live sessions ko. Ayan. Kailan natin to siya? Anong preposition dapat ang ilagay natin dito? Ayan. Letters A, B, C ang mga sagot. A, B, C, A, B, C. A, B, C, pero mas marami ang letter B. Followed by letter A. Okay, very good. Ayan, may naka ano, may nakaalala sa sinasabi ko. Pa ganito ang ang question. Okay, so ganito 'yan siya, teacher. Okay ha? Eto, ha, Eto. Eto siya at specific time of the day. Okay? Specific time of the day. So we say at 2 p.m., right? Okay, so mga ganyan. Pero on naman, days and dates po yan. Okay? So we say on Monday. Ayan. Or we say on January 10. Okay? Ayan. Pwedeng ganyan. Tapos si in naman, uh, teachers, this is months. Years. Seasons. Long period of time. Okay? Of time. Ayan. So, in this case, of course, this is year. 2001 is year. Ayan siya, oh, year. So, that means in tayo dito, that is letter A. Okay? Ayan. Clear po ba? Clear po ba? Ayan. Sige po, pa-screenshot ako dito, teachers. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ito, very important to ha kasi actually yung prepositions in on at lag itong every gen ed na lang every let ayan sa gen ed lumalabas ito lagi kay you must uh, familiarize this lalo na tong tatlong prepositions na to in on at kasi sila yung may ano may pinakamaraming gamit uh, with respect to time location and uh, ano pa ba position ayan sige ganyan sila ganyan sila next Ah, screenshot mo na. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ayan. Move on tayo. Question number 5. He joined them for dinner, blank 6.30. Ayan. Ayan. Sa mga gustong sumali ha, may Saturday, Sunday, Prof. and Janet tayo with Coach AJ and Coach Weng. Ayan. No, no. Coach AJ and Coach or Teacher Seppi. Ayan. 500 po, down payment po yun hanggang March na yun, regular coaching. Kasama na dun yung monthly evaluation. Pero kung gusto nyong isama yung final coaching natin na 14 days plus pabaon, plus pre-board plus ano pa ba? Ah. Uh, <laughs> ayan, marami pang plus, plus, plus. That's only 700 pesos. One-time payment lang yan, teacher, for proof ed and gen ed. Kaya wag nyo nang, wag nang palag, palampasin yan, ha? Ayan, sige. Sige, sige. Question number ano tayo? Question number number five. Ayan. Pakiin po ng mga sagot nyo dyan sa chat box po natin. Pakiin po ang mga sagot. Sige, sige, sige. Ayan po. Sige. While waiting. Ayan. Sa mga gustong sumali ha. PM nyo lang po ako. Message nyo lang po ako teacher sa mga gustong sumali po. One time payment na po yung 700 for Proof Ed and Janet hanggang March final coaching na 14 days po. 14 days. Remember that. 14 days po. Sige. Okay, sige, sige. Question number five. Puro tayo mga ano. Ayan. Okay. Ayan. 6.30. 6.30. 6.30. Of course, this is specific time. Ayan, specific time tayo dyan. So, we have to use letter C. Okay, pa 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ay, teacher, Samir, ah, Samir, di dika Message nyo po ako, teacher. Itong nag-live po na page, ito po i-message nyo para po may send sa inyo yung ano, ah, uh, yung payment, ah, uh, mode of payment po. Ayan, for only 700 pesos, Prof. and Gen Ed, with 3 top coaches, teachers, happy, and guests, ah, uh, lecturers, Ayan, 700 pesos hanggang final coaching na yan. Ayan, sige. 14 days pa yung final coaching natin. Ano? Isa yan sa, uh, yung TCRC ang nag-offer ng pinakamura pero kalidad. Di kalidad na review ngayon sa let. Ayan, sige po. Paano tayo sa question number 6? Uh, uh, his blank, his desk working. Yes po! Libre po ito, teacher. Libre po ito. Etong ginagawa ko ngayon, this is for free. Sa mga gusto pong ano, yung in-depth, uh, ano natin, uh, intensive and comprehensive let review, ayan, yung uh, ano natin, that's only 700 pesos, nasa ano po. I-message lang po ako sa mga gustong sumali, ha? Ayan. Message lang po ako. Ayan. Sige, sige, sige! Number six, number six! Ayan, dito na naman tayo. <laughs> ayan, ABC na naman tayo. ABC, tapos marami yung B. Ayan, budol na naman. Makakabudol. Ay, hindi na ako nambudol dyan, ha? Yung question na mismo ang nambubudol sa inyo. Ayan, sige. Okay. Sa question number six, teacher. Ayan, eto siya. He is... Ayan. Sinasabi dito, he is blank his desk working. Of course, uh, eto yung office. Ayan. Sa desk. Nasa ano siya? Or dun sa ano niya? Okay. Andito siya. He is, eto yung desk niya. Okay. Now, pag ano teacher, pag ganito, pag sinabi nating on, actually on is wrong. Okay? Pag sinabi kasi nating on his desk, nasa ano na siya? Nasa, Ah, uh, if this is the desk, dito siya sa surface ng desk niya nakaupo. Sige nga. Nakapasok na ba kayo ng opisina na yung nagtatrabaho na sa taas ng <laughs> nakaupo sa taas ng mesa niya? <laughs> Ayan, so letter B, wrong na tayo dyan, okay? Ayan, kasi nasa flat surface siya. Flat surface po ito, flat surface. Ayan. Ah, uh, si in naman, this is box-like structure po. Ayan, mali din si in, in kasi box-like structures. Okay? This is location na ha, or positions. Ayan, flat surfaces si on. Box-like structures like uh, in the room, in the kitchen, in the living room, ganyan. Okay? On naman, on the floor, on the ceiling, on the wall, ayan, on the door, ayan. Pero, Ah, uh, pag sinabi nating ano teacher, nasa desk siya, we are referring to the desk as the specific part of. Ayan, specific part ng area. Nasa specific part siya ng office or box-like structure or nasa specific basta desk siya na nasa isang area ng isang certain place, we are going to use that ah uh, we are going to use the preposition at with that. Okay, clear po ba 'yon? Ayan. So, pag sinabi nating the teacher it is at his desk. Ayan. So that means si teacher nakaupo dun sa ano niya, sa upuan na malapit sa desk. Okay, clear pa ba yun? <laughs> Ayan. <laughs> okay, specific area siya dun sa office. Cause, uh, that means gagamitin natin dyan is at. Okay? <laughs> On kasi tumba na kakamekos-mekos. <laughs> Mga mekos-mekos kayo. <laughs> ah, okay? Ayan. Sige nga, pagpasok mo doon sa munisipyo nyo, yung mayor nyo nakaupo sa desk kasi nasa... <laughs> Gusto niyo ba yun? <laughs> ayan. Okay? Sige, clear pa ba yun? Clear? Oh, ayan, si teacher. Tatak TCRC. <laughs> okay. Okay na yung utak. <laughs> laban lang, teacher. Laban lang. Okay? Ayan. Pag sinabi kasi nating at, that is specific area. Ayan. Specific part siya. Part ng area. Certain area. Okay, yan po. Pas kayo sa teachers. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ayan, sabi ko sa inyo, di ba? Itong tatlong to, ito talaga ang ano, uh, usually maraming lumalabas sa gen ed. Lagi na lang, every let. Kasi, uh, tawag na ito, ito sila yung pinaka-confusing na gagamitin, yung tatlong ito. Okay? Ayan. Uy! <laughs> Thank you, Teacher L. Ayan. Sige. Yes po, tama po yan. Uh, at, kasi nasa desk siya nakaupuan, I mean like, nasa upuan siya na malapit mismo sa desk, that is at. Okay, kasi we are referring to the desk as the specific part of the area. Okay? Kain habang nood. Oh, si teacher Shin Shin Okay, move on tayo. Number seven, the shop's blank high street. Hmm. Ito na naman tayo, ito na naman tayo. <laughs> Preposisyon na naman. Sige, sige, sige. Ayan, question number seven. Mekos, mekos. <laughs> sige, sagot natin sa question number seven. Ayan mga sagot natin sa question number 7. Okay, number seven. Number seven, teachers. Number seven. Ayan. Pag sinabi naman nating address. Ayan ha. Address to ha. Address. Si at. Ayan. At. Ginagamit natin siya pag may number ng house or building. Or building. Okay. Okay. O naman, pag names lang ng actually brass siya, brass. Boulevard. This is road. Tapos avenues. Tapos streets. Ayan. Okay? Ayan. Yung mga ganito, brass, uh, boulevard. Pag name lang ng boulevards, roads, avenues, or streets, on ang gagamitin natin dyan. Okay? In e naman, pag uh, towns, ayan, bigger areas po, uh, villages, ayan, provinces, ano pa ba, barangays, ayan, regions, ayan, countries, okay? So, in tayo dyan. Now, here is high street, this is name of the street, dito tayo, sa on tayo, teacher, okay? So, letter B tayo dyan, okay? Ayan. Sige, pa-screenshot ako, teacher. One, two, three. Di ba hindi kasi specific area? Ay, teacher, yung ano, uh, I mean, like, yung desk, specific area siya ng uh, opisina. That's what we are referring to. Kaya siya at. Ayan, sige. Okay, ayan, pa-screenshot. One, two, three. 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 Next, move on tayo. Question number eight. He spends too much time blank his bedroom. Ayan, bedroom. <laughs> Ayan, bedroom. Ayan, bedroom ha. Bedroom tayo dito. Bedroom. Number eight. Ayan, sige nga. Kung may ano pa, may naibang sagot sa question number eight. Sige, sige. Check natin. Check natin. Ayan, question number eight. Question number eight. Ano ang mga sagot natin sa question number 8? <laughs> teacher Jennifer ba uh, Bakayo. Ayan. Good evening, teacher. Ayan. Good evening. I miss your voice. <laughs> Ayan. Kasi medyo madalang na kasi nga yung ibang coaches natin, yung mga tatlong top 1, nag-live na rin dito po sa page. Kaya hindi na ako masyadong nag-live pag-gabi. Yung ibang coaches po andito. <laughs> Sige, mekos mekos. Ayan. Ano nga sabi ko sa inyo kanina? Balik tayo doon ha. Balik tayo doon. May uh, ipakita ko ulit yung ano kanina. Uh, address yun na. Ito yung sa address. Ito naman. Oh, yeah. Ito, ito, ito. Box-like structures in flat surfaces, uh, surfaces on. At naman pag specific uh, specific part ng certain area. Okay? Box-like structure ba si bedroom? Yes! Okay, box-like structure yan. Okay, basta mga ganyan, mga box-like structures. Ayan. So, ang gagamitin natin dyan, A na tayo dyan. In, okay? Ayan. So, we say in the bedroom, in his bedroom, in the bedroom, in the living room, in the kitchen, in the comfort room, Ayan. in the hall, okay? Ayan. Sige po, sige po, sige po. Pa. Ayan. Paskin siya tayo dyan, teacher. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, tayo, number 9. I didn't recognize him. Blank the photograph. Ayan. Eto na naman tayo. Eto na naman tayo. Ano ba yan? One at in. <laughs> Ayan. Sige. I didn't recognize him. Blank. The photograph. Ayan. So, saan dyan? Nakakalito ba teacher? Ayan. Sana ano natin may in-depth discussion tayo sa paid review po. 500 pang down payment. Uh, regular coaching po with uh, monthly evaluation hanggang March up po yan. Pero, uh, kung gusto nyong i-full payment, that's only 700 pesos. One-time payment lang po yun, ha? Pro-fed and One-time payment po yun kasama na ang final coaching natin na 14 days. Pre-board Ayan, yung pre-board natin, of course, that's exam. Of course, monthly evaluation din. Pabaon, ayan, yung pabaon natin na sobrang, ano, maraming, ano, epic talaga yung, ano, epic talaga. Legit talaga yung pabaon kasi laging may kasamang lumalabas. And, uh, ano pa ba? Uh, yung, ano natin, pre-final coaching kasama dun. ayan. Ay, uh, hindi po, teacher. Profit and Janet lang po yung 700 pesos. Ang majorship po natin is 500 pesos hanggang final coaching na din po siya. 500 pesos ang majorship. Ayan. Yung 700, uh, and Gen ed, mula this month hanggang March sa po kasama na yung 14 days sa final coaching. Ayan. <laughs> Laban lang, teacher! Laban lang tayo! Ayan, nag-uumpisa pa lang po tayo for March 2024. Ayan, wag mo pong, pong mawala ng pag-asa, okay? Dito naman, teacher, ayan, sa photograph. Okay, paano natin gagamitin ang Okay, and the photograph Tapos ang on the photograph Okay? Ayan. So, ito siya. nakakalito talaga to teacher, pero pag naano mo, nakuha mo to, madali lang to. Ah, uh, meron din ako mamayang i-explain sa on the door at sa at the door. Okay, pag sinabi nating uh, in the photograph teacher, yung subject na kasama don sa picture mismo, nasa picture siya. Okay? Ayan. pag halimbawa, lima kayong magkakaibigan uh, na nasa picture ikaw, nasa, isa ka sa mga subject dun sa picture, we say in the photograph. Pero pag sinabi natin on the photograph, remember yung sinasabi ko, yung on, nasa surface siya. Flat surface, di ba? Flat surface. Ayan, yung on na yan. So we say, there is a dirt on the photograph. Di ba? Kasi yung dirt nasa surface, flat surface ng picture, ng photograph. Okay? Pag in the photograph, that means nasa isa siya sa subject dun sa photograph. In this case, I didn't recognize him. Ayan. Isa siya sa subject dun sa photograph. Nakasama siya dun sa picture. So we say in. Okay, letter A tayo dyan. Naintindihan po ba? Nakuha po ba? Nakuha po Ayan. Clear po ba tayo, teacher? Nakuha po ba sa in the photograph at si on the photograph? on the photograph na sa flat surface. Halimbawa, there is a dirt on the picture. There is, uh, what's this? Some uh, ball pen marks on the picture. Kasi nasa surface ng picture yon. Pero pag sinabi natin pag subject or kasama ka dun sa ano, sa picture, we say in the photograph. Okay? Ayan. Okay, tandaan nyo yan ha. May isa pa tayo. Kailan natin gagamitin ang at the door? at saka on the door. Ayan. Remember yung on? ba diba yung on, sabi ko sa inyo, flat surface siya lagi, si on? Ayan. So we say, the house number is on the door. That means nakadikit siya sa door. Okay? Pag sinabi natin, the, there is someone at the door, that means yung door na yun, specific part siya ng bahay at may someone doon. Okay? Hindi mo pwedeng there is someone on the door kasi nakaano po 'yon nakadikit sa surface ng door. <laughs> yung someone na 'yon nakadikit uh, sa surface ng door and that's creepy. <laughs> ayan, clear pa ba tayo? Ayan, pag sinabi nating uh, eh yung bahay or shall we say eto yung bahay mo. Ayan, ito yung bahay mo tapos door. On the door, ayan nasa surface siya. Okay, nasa surface siya ng door. Pero pag sinabi namin, uh, naman nating at the door, ayan, pag at the door, andito po siya sa door, ayan, specific part siya ng bahay. Okay? Ayan. Okay? Clear po ba yon On the door? On the door? We say, ayan. <laughs> Laging flat surface tayo Electronics, like on the phone, on the piano Ayan, on the phone, on the piano On, electronics Elek Lakihan natin yung on Electronics, okay? So, on the phone, on the radio Ayan, on the piano Okay, sige, pa-screen siya tayo dyan. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ayan, sige. Move on tayo, number 10. Manchester is blank north of England. Sige. <laughs> Ayan. Eto, eto. Eto. <laughs> Directions tayo. Ayan. Directions naman to, directions, north, south, east, west. Okay. <laughs> Ayan. Need ko pa ng ano. Gusto ko ng matapang sa question number. Ayan. Question number 10. Gusto ko ng matapang. Gusto ko nang matapang sa question number 10. Ayan. <laughs> ano nga? Sige nga. Balik ako dito ha. Wait lang. Wait lang. Balik tayo dito. Sana yung kaninang may nilagay ako. Ay, wait lang. Oh, yeah. Ayan. Sige nga, analyze nyo ito. Analyze nyo ito. At my house number, building number, brass naman pag on or name ng streets, roads, uh, avenues, and uh, boulevards, towns, villages, provinces, barangays, regions naman pag in. Okay, ayan. Screenshot tayo dito ha. Balik tayo dito. And balik tayo sa question number 10. Okay. Yes! Ayan, may nakakuha. May nakakuha. North of England, it, that is... Ayan, north of England, that is... Okay, very good, very good. May naka, oh yan, nakuha, nakuha. Okay, north of England, this is bigger areas. Okay, bigger area or region. Okay, ayan, region. So, when we are going to have this one, dapat ang preposition natin is in. Okay, ayan, clear tayo dyan. Clear tayo dyan. Ayan, Okay. Pag bigger or larger areas or regions, we use the preposition in. Tandaan natin yan ha. Sa ano, location po yan or address or location. Ayan. Okay. Pa-screen tayo dyan. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Daming Dami bang nalito? Ayan. Okay. Ito tayo. Number 11. She arrived blank. Paris blank. 8 o'clock in the morning. Sige, sige, sige. Number, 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 number 11. 11, 11. Ayan. Di ba masarap ma, ano, sumagot pag nakuha natin yung, ano, yung concept? Okay, okay, okay. Okay, very good, very good. Ayan, si Paris, this is city, right? Ayan, si Paris, or in, uh, this is, ayan, city. Pag city, in tayo dyan. At 8 o'clock, specific uh, time of the day. Specific time of the day. Ayan. So, in this case, at tayo dyan. So, in at letter A. Ayan. Diba? Ayan. Pag nakuha natin yung concept, madali lang siya. Madali lang talaga siya. Okay. Paskinset ako, teachers. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yes po. Paris is the capital of uh, France. Okay. Ayan. Good, good, good. Medyo nakuha na daw. Sige, move on tayo. Number 12. I have lessons blank Mondays and Wednesdays. Hmm. Charo, may, ma may magkakamali pa dito. Nasabi ko na to kanina. Ah uh, preposition of time, in, on, at. Ayan. Kailan natin to? Ayan. Preposition of time. Ayan. <clears throat> Anong dapat gagamitin? Anong dapat gagamitin dito? Okay, very good. Ayan. Oy, hala. Hala. <laughs> ayan, di ba sabi ko pag preposition of time? Ayan, time. This is, ayan, specific time of the day. Ayan. Tapos si ano naman on that is days and dates. Tapos si in naman this is uh, months. Ayan, years. Seasons and longer period of time. Okay? Ayan. Okay, see so guess so that means this one days, po, Wednesdays and Mondays. Letter B tayo dyan. <laughs> sige ha, di, di pala mabudol ha. Sige, sige. <laughs> sige. Okay. <laughs> okay, sige, sige, sige. Ayan. Pag-screen ako. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sige, mabot tayo. Number, number. Ayan. Number 13. In Spain, they give each other presents. Uh, blank Christmas Eve. Sige, sige. Hindi ka na makakabudol, sir. Sige nga, sige nga, sige nga, sige nga, sige nga. Wala, ayan na, ayan na, ayan na. Sige, magmambudol ako sa number 13, ha? mm Christmas Eve! Ayan, Christmas Eve! Remember, ha? Remember, this is Christmas Eve! ha <laughs> Ayan Christmas Eve. Ayan, sige, ha, sige, ha, sige. Bonus <laughs> na lang ba? Ayan, sige. nano na teacher. ipa na lang 'to. Ayan, sige, sige, sige. Ayan. Ayan. na tayo 'yan Hindi na ko, hindi pa ko nang budol niya na nabubutol na kayo. Ayan. Okay. Ano ba ang Christmas Eve? <laughs> <laughs> okay, ayan Seasons 12 midnight <laughs> Okay, so ganito yung teachers ha Tandaan natin po Christmas Eve is a day And that is December 24 Kasi ang Christmas Day natin is December 25 Christmas Eve is December 24 Same as New Year's Eve Ayan, New Year's Eve That is December 31, di ba? Di ba? Di ba? Ayan, kung day siya, ano ang sagot natin? Ayan, ano ang sagot natin? <laughs> Okay, ayan. Sige, pagbigyan ko pa kayo magbagong buhay. <laughs> okay, o, oh, ba? Diba? Ayan, Christmas Eve, December 24, New Year's Eve, December 31. And though they are days. Sige, ayan. On tayo dyan, on tayo dyan. Okay? Ayan, sige po. Sabi na nabudol ako. <laughs> si Teacher. Ayan. Sabi ni Teacher Jose Fronda, ayan, sabi na nabudol ako. Ayan, at least 'di ba natututo? Ayan, 'di ba? <laughs> Ayan, ayan, tama, di ako na budol, teacher. <laughs> Nagsimula na. <laughs> ayan, sige. Ayan, pa-screenshot ako. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Number 14, people celebrate the Christmas, at the festival night, blank the 5th of November. Ayan. <laughs> Ayan, sa mga nagpalit dyan, nabudol kayo, sabi ni teacher Ka Maria Pandi. <laughs> Budol na naman, sabi ni teacher Rowena Haron. <laughs> Ayan. Ayan, sabi ni teacher uh, Samir Dika. Ayan, thank you talaga. May nakakuha talagang lesson. <laughs> Ayan. Huwag ka ganyan, teacher. magaano yan. At least, iba kayo natututo. Lagi ko yan niya, no. Isasama yung uh, sa coaching ko, itong in-on-at. <laughs> Ayan. Sige. Ayan. <clears throat> Number 14. Number 14. Ayan, sa 14. Sa 14. Okay. Ayan. May mabubudol pa ba dyan? <laughs> My night, my fifth, my month. <laughs> ano na? <laughs> Ayan, teacher. Ang ano lang natin dito is the fifth of November. Ayan, the fifth of November is ano ba? <laughs> the fifth of November, that is November 5. Ano na that? That is date, di ba? Ayan, so on tayo dyan. Letter B na tayo, okay? Ayan. <laughs> okay. Ayan. ba? Diba? Uh, yung before the blank, yun yung preposition. Ano yung sumunod dun sa blank na yun? Which is the subject of the object of the object of the preposition. So we say, 5th of November or November 5 is a date. So on tayo dyan, di ba? Ayan. Sige, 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 sige. Pa-screenshot ako dyan. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Number 15. It's been a long time. Blank, I've had, had, I, I've had such a good meal in the restaurant. <coughs> okay. Ay, sige po, Teacher Summer Dika. Ayan. Ingats po, ingats po. Ayan. Nakakamis so, sumakay ng LRT at saka MRT, ano? Ayan, sige, sige, sige. Okay, ayan. So, ayan, madali lang, no? Madali lang, no? Ayan. Start of the time. Okay, so, eto siya. Uh, total duration of time. Ayan. Pag ano, ha? Total duration. I'm sorry. This is duration of time. Etong dalawa to, nakakalito din po to sila. Pero, uh, lagyan natin ng description para hindi malito. Uh, start of, uh, start of the time. Okay, or duration yan. Okay, and both are used with perfect tenses. Tandaan natin to. Perfect tenses. Ayan, ito, perfect. It has been. Okay, perfect tense. Ano yung mga perfect tenses, teacher? has or have plus past participle. Past participle. Okay? eto po yan siya. Sige. Ayan, yung perfect tense natin. Ayan, pa-screenshot ako dyan, teachers. Oh, yeah. Ang sagot natin, of course, this is since I've had starting the time. Uh, mayroon, ah, uh, okay. So, that is letter C tayo dyan, okay? Pa-screenshot tayo. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayan. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Move on tayo, number 16. There haven't been any wolves in England blank a long time. Ayan. Number 15, uh, 16. 16 tayo. Ayan. Na, number 16. Ano dyan? <laughs> ano dyan sa number 16? Ano yan sa number 16? Sige nga. A long time. Okay, so this is, kung makita nyo, oh, this is uh, perfect tense. Present perfect uh, to be exact. Okay? Perfect tense. Tapos, ito siya, duration ng time. Duration ng time. Okay? So, ano dapat ang gagamitin natin dyan? Ano dapat ang gagamitin natin sa question number 16? Ayan. Laban yan, Teacher Prudente Cheryl Ayan, laban yan. Uh, Nag-umpisa pa lang tayo, Teacher. We still have uh, October, November, December, January, February, March. Di ba? Ayan. Welcome po, Teacher Jenica Elian Ferrer. Ayan. Ayan. Okay. Ay, teacher, depende po. Sa uh, teacher, papasa ako sa let. Depende po, teacher. Depende po. Depende po yan. Pero ang English, that is uh, 25% or 37 or 38 questions po. Ayan. Okay. Ayan. Duration of time. Ano nga yung gagamitin natin dyan? Okay, pag-duration of time, that is four letter A po, letter A. Okay, pa-screenshot, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ayan. Lahat po ba dito mga, ano, March 2024 takers? If you are, pa-comment ng present jan at i-claim po. Ayan, sa March 2024, LPT tayong lahat. Okay, pa-claim po dyan, teacher, pa-comment ng present. Ayan, if you are March 2024 taker. Social science is 20%, that is 30 questions. Mathematics is 20% that is, uh, percent that is 20 questions, uh, 30 questions. Um English 25%, ayan. Ah uh, ano pa ba? Science, of course, 20%. Filipino, 15%. 5% na ano, uh, yung uh, ICT. Ayan. O, oh, diba? Ayan. Ayan lang di ba? po. Meron po tayo mga membership, uh, po. Meron po tayo, meron po tayong major ship. ma PM niyo lang po ako sa mga gustong sumali ha. Ayan, 700 pesos, uh BE Ed or Proof ED and Gen ED. Tapos uh, majorship po uh, 500 pesos. All-in payment na po 'yan, teacher. One-time payment lang po 'yan hanggang final coaching na po. Ayan, Oh, 'di ba? Sige po. Number 17 tayo. Number 17 I blank what she said. Number number number. Number ah uh, 17. Ayan, ano ang sagot natin sa number 17, teachers? Ano ang sagot natin? Ah Ah, sorry. Sa ano kasi teacher sa B uh, tawag nito sa B -E Ed ah uh, Gen X 20% Uh, tapos ang proof Ed 60% sa BE Ed yan ha, elementary. Pag uh, BS Ed ka naman or highs or secondary, 20% Gen Ed. Uh, tawag nito. Ah, uh, Ed is 40% and Major Sep 40%. Now, uh, sa Gen Ed, ang ano niya, inclusions dun sa Gen Ed, 20% mathematics, 20% social science, 20% sciences, 20, uh, 25% English, 15% Filipino, 5% ICT. Yan po yung uh, composition ng gen ed test po. Okay? Yan. Kaya yung mga ayaw ng math, ayan. Kung ayaw nyo man sa gusto, mayroon po tayong math uh, questions sa gen ed. 30 questions po yan, more or less. Okay, number 17, ah, uh, 17, I'm sorry. <laughs> Simula nung nag-move ako sa probinsya, ayan, may punto na yung ano ko. <laughs> ayan, sige, number 17. Okay. Ayan, so what she said, that is past po. Parallel tayo dyan. I didn't understand what she said. Mali sa si letter A. Wasn't understanding. Ayan. Ayan, haven't understand. This is past participle dapat. This is mali don't understand. So, this is wrong also kasi past na po siya. Okay. Ayan. Good evening, sir. Waiting lang po result ng September 2. Let sana po maging LPT. Ayan. Claim na po natin yan, teacher. Wenjir Linud. Okay. Ay, teacher, tag-150 questions po yan lahat. Bawat isa sa kanila, lahat-lahat po yan. 150 questions po. Okay? Teacher, iba po, magkaiba po ang tanong. Magkaiba po ang tanong. Pero the concepts are just the same. Pero yung mga, uh, halimbawa, sa kay Vygotsky, iba yung tanong sa JABS, iba yung tanong sa ano. Kaya nga, at uh, kailangan natin mag-review para po yung concept mismo, alam natin para pagdating sa actual let, ayan, sa actual let, kahit bali balik ta rin man tayo, kahit saan tayo itapon, alam na alam natin yung, ano, yung concept, ano, kahit anong questions itapon sa inyo, masasagot at masasagot niyo pag naintindihan niyo po yung concepts. Magkaiba ang tanong ng Gen Ed and Proof Ed. Ayan, sa sa BE Ed at sa Secondary, pero the concepts are just the same. Okay? Ayan. Sige. Proof Ed sa Secondary is 40% 40% ang major and then 20% ang gen ed. Sa elementary naman, 40% ang uh, gen ed, 60% ang proof ed. Ayan. Gusto niyo compute tayo ng ano? Sige, bukas magla-live ako ng 2 p.m. Mag-compute tayo ng mga uh, let ratings. Okay? Ayan, gusto niyo compute tayo ng let ratings. Gustong-gusto ko 'yun. <laughs> Kasi nung ako, nag-take ako after ko mag-take, uh, ang ginawa ko para ma-lesson ko yung ano, yung anxiety ko. Alam mo 'yun, sobrang ah uh, torture ako dun sa agony ng pag-aantay ng results. Ang ginagawa ko, magko-compute ako na mag ng possible uh, scores ko and then the rating. Ayan. Sige, bukas 2 p.m. kita kits tayo bukas 2 p.m. mag tayo. Mag, uh, siguro mga one hour tayo mag <laughs> Sige, para aware din po kayo, di ba? Ayan, sinasabi nila 113 questions dapat ang correct answer pero hindi mo pwedeng kunin yung 113 correct questions sa Gen Ed, 113 ang correct questions sa Prof Ed, 113 ang correct questions sa, sa majorship kung secondary ka, di ba? Ayan, magkaiba talaga yon. So, ipakita natin kung uh, magkano la dapat ang kukunin natin sa isang subject at kung halimbawa, ibagsak ka sa isang subject pero mataas ka sa isang subject, mahihila ba yun o hindi? Okay? Ayan, 2 p.m. bukas, magla-live tayo. Kita-kits. <laughs> Ayan, so... Ayan, hanggang dito na lang po muna, teachers Si teacher happy. Ayan, ito po ang last question natin for tonight. Ito pong sinasabi ko sa inyo, uh, comprehensive and intensive review. Uh, Concept-based tayo dito. Ayan, bawat subject ang i-discuss -di natin with drills po yan, okay? With our three top one coaches. Tapos ngayong weekend, ang naka-ano po, ako at si Coach AJ pala. I'm sorry. This is Coach AJ po. Coach AJ and Teacher Seppi ngayong weekend. Okay? Ayan. So, down payment, 500 hanggang March na yan. Regular coaching and monthly evaluation. Pero kung magbayad ka ng 700, full payment po yan. Hindi na kayo kailangan mag-down. Full payment na yung 700. Kasama na dyan yung monthly evaluation, regular coaching hanggang March, final coaching na 14 days. Ayan. 14 days na tag 150 questions. araw, hindi kayo maligo ng questions niyan. Tapos may pre-final tayo, may pre-board, may pabaon. Ayan, kasali na dyan lahat-lahat. Okay? Ayan. Ay, thank you so much, Teacher Jenica. Ayan, sige. Message nyo lang pa ako, Teacher, sa mga gustong sumali. Ha? Message nyo lang pa ako, wala pong problema doon. At yung staff natin, ha, ready, ready po sumagot sa mga inquiries natin. Okay? Ayan. 'Yung major po natin is 500 pesos po or, uh, full payment po. Ayan, major is uh, 500 pesos uh, full payment po 'yan. Ayan, kaya kung BS ed ka, kung BS ed ka, 1200 po. Kung BEd ka, 700 lang po, okay? Ayan. Sige. Maraming salamat po. Yes po, pwede nang magbayad Teacher Mikey. Ayan, pwedeng nagbayad. Marami na pong nagbayad actually. Nag-attend -nag kasi nag-start tayo last weekend. Pero don't you worry teacher kasi yung live session natin recorded po siya. Kung ano yung napanood sa live during the live session, yun din po ang mapapanood sa recorded. Okay, nire-record namin yung live session para yung mga busy at hindi makapanood, mapapanood nila yung replay. Okay? Ayan. Maraming maraming salamat din po. God bless everyone. Good night. This is Teacher Seppi. Sobrang natanggal yung stress ko at nakapag-coach ako tonight. Ayan. Maraming salamat, teachers. Ako pakikipagkulitan. Maraming maraming salamat. Good night, everyone. See you tomorrow. This is Teacher Seppi. God bless po. God bless. Good night. Ah, teacher, yung uh, teacher papasa ako sa let that's a uh, private FB group po ang live session gagawin. Okay? Exclusive sa mga nag-pay uh, po. Okay pa? Ayan. Message lang po ako teacher sa mga gustong sumali. Sige po. Maraming salamat. Good night. Bye-bye. See you tomorrow.